go. Let's explore. Ay mga on the go, nandito pa rin kami sa Dubai at nandito kami sa MOE, Mall of Emirates. After namin kumain sa food court ng MOE, hindi namin pinakita yung kain kasi siyempre jibog-jibog. Dito kami sa Bowling Magic Planet ng MOE. Naglalaro kami kasama namin sila Papa, sila Kuya, saka sila Ate. So pustahan to kung sino man nanalo. Ang team is Team Abby at Papa, tapos ako saka si Kuya Pau. So may 1,000 dirham si Papa. Ipupusta ni Papa yung 1,000 dirham niya laban sa 100 ko. Pangpang, ano masasabi mo na mananalo pa tayo sa sa bowling? Ano masasabi mo sa kalaban natin? Wala sisiw. Sisiw. Kaya-kaya. Mag-ipon na sila kamo. Yeah. Mag-ipon na Yung sila. ipupusta nila, kahit na magkano. Bilhin nila yung sapatos. Cheerleader, anong masasabi mo? Watcher lang ako. Watcher only. Lane number 5 daw. Kapatid pa dala na. Mga ka-on the go, punta na po kami sa bowling center sa Magic Planet. Teka lang, ba't na kasama? Ayun yung pangalan natin. Hindi nakapokus. So dito magkakaalaman kung sino talagang magaling sa bowling. Naglalaban-laban kami dito. Dubai, ano pa ito? Dubai Bowling, ano pa ito? Field. So dumayo lang kami dito para mag-bowling. Magkakaalaman na. Baka na. Oo. 2 lane yan. Gagawin nilang ano. So, ayan na po. Pipili na po ang wala na gagawin. So, anong masasabi Oh, mo? asan na yung ano? Asan na yung pusta natin? Asan na yung pusta? Wala pa. Galing. Dito, atras ka pa. Sige na. Okay na. Nakasapatos ka naman eh. Tapos ganun yun. Kitang-kita na natin ang mangyayari. Nakita nyo na. Strike! Strike sa kanal! Bro, Papa, kaya mo yan pa! Papa! Papa! So, ano mo sinasabi mo doon? Na-pressure ako ng very light. Wait lang na! Bayaw, papanalo natin Bayaw. Anong gusto mong score? Ano mo yan? Nangyari Bayaw. Trial! Parang kinakabahan sila. Pampakabalang nila yon. Nakakahiya! Ano ba yan? May may pusta! Maglalabas na sana ako ng dirham. Para huwag na tayo maglabas ng dirham. Huwag na tayo maglabastahan. Ilabas na ang pera! Kayo ba? Hindi na, patayin na lang. Yung tawa-tawa mo. Hindi nga, yung kantsa-kantsa mo. Sige! Patayin na naman. Sala. Ha? May coach, may coach. Coach pa, may coach! Marunong?
Hindi na ganun. Better than zero. May coach po ako, mga ka-all ko. May import ka, coach, ha? May import ka, coach. Kanal ko mo, kanal. So, mga ka-on the go, ito na po ang pambato ng Team B. So, tingnan po natin, mga ka-on the go, kung talaga bang mananalo sila. Ano po masasabi niyo? Huwag na tayo maglaw sa tirahan. Ano po masasabi niyo? May round 2. Ay, wala pa naman. Nalalabas yun, ano? Second time around po, mga ka-on the go. Tingnan po natin ang paano po ni Pakuno. Kung magagawa po na niya. So, seven po, mga ka-on the go. Umakot eh. Ay! My turn. That's how you work. That's how you play, baby. That's how you play, baby. Mabigat na ako. Practice lang po po yun. Isa lang natin sila. Pinaisa lang namin kayo, friend. Madulas? Wala! Asan? Asan? Oo, nagkakadugasan ko. Yan, ang layo. So, hello mga ka-on the go. Sorry. Hindi update ko lang kayo regarding sa bowling namin. Sorry, hindi ko nasabi na tapos na kami. Hindi ako nakapag outro, tama ba? Ending sa bowling. So, ipapakilala ko lang naman sa inyo ang best player of the game para sa amin. Anong masasabi mo sa mga talunan nating kalaban? Puro daldal lang. Puro daldal lang, no? Wala silang sinabi. Yabang lang. So, ipapakilala ko namin sa inyo yung mga talunan na sa team. So, isa po sa mga talunan na team, ano po masasabi po ninyo? Kunti lang kalabang, kunti lang. Kapiranggot na. Kapuranggot pa yung 111 Ito to po ang 143. pinakamayabang sa lahat. Ano po masasabi niyo na talo kayo sa team? Diyos ko po. Pinagbigyan ko lang. Wait for the best of 2. So there will be two more game. Okay, wait for the second rematch. So, ayun lang po. Wait natin kung kailan. Update ko kayo sa second and third
na game namin. Bye!